What's up guys? So today meron na naman tayong extreme smile rehab. So from this to this. So if you guys want to find out how we did it, stay tuned. So guys, ito nga pala ang case ni Sir. So kung titignan nyo, talagang wasak na po talaga lahat. Ang dami ng problema, yung gums problema, yung ipin problema, gumagalaw na yung mga ibang ipin, wasak na, madumi pa. So, ang kailangan natin gawin mga kaibigan, isa-save lang natin yung mga kailangan natin ma-save. Pero dito kay Sir, 4 na lang ang natira sa taas, 4 na lang din yung matitira sa baba. The rest is bunot na po. So, after natin mabunot mga kaibigan, pagagalingin lang natin si Sir ng 2 linggo bago tayo magsukat uli dahil of course, huhupa po yung pamamaga and syempre may sugat pa yun. Hindi rin naman niya magagamit kung magawa tayo agad ng dentures. So guys, yung sa lower ni Sir, since nasa likod naman yung mga ipin niya, mga premolars na lang yung natira, pwede tayong mag-pick removable denture. Ginawa kong pick removable denture kagad kasi nasa likod naman hindi kita yung kawit. Anyways, yung pick removable denture, yung kawit niya color gums naman kaya hindi rin ganun kahalata. Pero yung upper ni Sir mga kaibigan, hindi ko siya magawang pick removable denture kaagad kasi makikita yung clasp, yung kawit makikita sa kanya. So ang sabi ko kay Sir, itong upper natin Sir, gagawin natin ay ipo-porcelain ko tong 6 itong 4 gagawin nating 6 and then i-bridge natin sila and lalagyan natin siya ng precision attachment para wala po talagang kawit. So ito po ay claspless na denture. So ang kagandahan dito ay super kapit po kapag naka-precision attachment at the same time hindi po kita yung mga kawit. So guys, ganito po nagwo-work ang ating precision attachment. So kung makikita nyo po, may 2 bola dito sa may likod ng mga ipin ng porcelain and merong bilog na papasukan. Ito po yung female papasukan nung denture. So yung male po yung nasa bibig ng pasyente and yung female is nandoon sa denture. And kung makikita nyo, meron siyang parang orange nandoon sa gitna. Yun po ay rubber. So ipapasok po natin to and of course wala po siyang clasp. Yun po ang kagandahan kapag precision attachment. And ito po ay talagang masikip po ang pagkakagawa nito. Kaya medyo mahihirapan po talagang tanggalin and lalaban po to kahit na kumain kayo ng sticky foods. So guys, ito na ang case ni Sir. So kung titignan nyo, super duper layo po nung itsura niya, no? So yung itsura niya dati talagang parang hopeless na po talaga ang itsura. Pero ngayon, kita nyo, napaka-pogi na. Ang ganda na nung upper, ang ganda nung lower. Hindi kita ang ating pick removable denture sa baba. Hindi rin po kita na denture yung sa taas. So, yan po ang ating final result. So, maraming salamat po mga kaibigan. And goodbye.